si Marjorie. Punta po tayo sa MTR. Punta ng Taishuhang Falls. See you there. Na kami sa Taishuhang ni Ate Ludi. Hi! Taishuhang ni Ate Ludi. Meet na namin yung mga friends punta ng falls. Paakyat tayo sa bundok. Mamundok ang mga beauty namin. Hello! Hi! Dalian nyo! Dami kong bit. Bigyan mo sa akin yung isa. Ang bigat. Paakyat kami ngayon. Mga 15 minutes paakyat daw. Ay, dalian nyo. Makaligo na tayo. Ha? Ako nga, oh, ang daming bit-bit. Bato. May namang bato. Ang bigat-bigat. Uy, akala ko 10 minutes sila lakarin ah. 15 minutes daw paakyat. Nagrereklamo ka, di ka pa nakalahati. Pag nag-hiking kayo dun sa Quarry Bay, dun sa Taiko, ay nako. Ngiti-ngiti. Tissue? Wala. Hinay-hinay lang kayo. Ay, suba to, tissue ka pa. Kaya nga. Hugas ka mo, Teresa. Kaya yung pawis ko kasi sobra. Naghalala siya sa Yung pawis. hian ba? Ay, Baliw. ilog, Pawis. kaya Damit mo. Damit mo, besh. wala nga hian doon. Hindi tayo sa... Nakakatakot pala. Paano kung may alis yung lumiihip? Mabiral ka dyan. Kaya mo na, share. Hello! Si Halos ngiti-ngiti. Ano ko nang mag-CR sa sapa? Bakit? Malay mo kung may alis yung gusto nang maglakad. Ang bigat mo talaga. Okay lang yan. Maganda mag-hiking kahit walang bitbit eh. Maraming bitbit kaya mga pagkain. Lumalabas na ngayon sa phone ko. Wala akong pamuna. Yan, ang hirap mo kasi. Ay! Ganito ba talaga kahirap? Palakad, palikod. Opposite, backward, upward. Hi. Pagod na. Maraming bitbit. Bow. Maganda siya. Puro ka. Ang ano niya, oh. Mga design ng... Wow! Ikot! Wow! Mamaya na. Ay. Bastos ka, Glenda. Kailan kaya? Pag ako nadapa, kawawa to si MJ. Dawit ito, dawit ito. Sige, pag ano, ang dami naman, oh. Bakit? Mas marami itong bitbit ko, oh. May laman ka pala dito pag nahulog ka eh. Sasabit ka eh. Sasabit ko. Hindi ko Saan sasabit? Bukol Ayan, lang. oh. Bukol-bukol lang ang mga kapala mo. Bukol pa sa
Hindi ka mababalian. Umayos ka! Why? Hindi siya. Dito ba talaga? Hawak kayo mabuti, ha? It really hurts talaga yan. OMG. Ako nga, dalawang kamay kasi wala yan. It really hurts. It really hurts talaga pag nahulog ko to. Hi! It really hurts. Wala naman daan. It really hurts. It really hurts talaga yan. Ito maganda dito. Oo. Hello! Hey, po! Po kayo miss sa Taisukang Falls with my friends. Wow! Ang ganda! Grabe! Sarap ng tubig! Ay, baba na kayo dyan! Ah! Kinakoplos! Lagot ka! Nanlamuyot ng dalan. It really hurt. Hello, ate! Oo nga, sabi ko dyan lang sila dadaan eh. Ayaw nila eh. Hi! Sexy! Ano nangyari? Ate Pam! Hey, yo! It really hurts. Hi, Ate Pani! Kanina pa kayo? Opo! Hindi naman masyado. Mga 10 minutes lang. May balak na nga kami kainin yung dalawa eh. Sabi na, ano na lang. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ate Emeline! Ate Emeline, happy birthday! Ate Emeline! Happy birthday! Happy birthday, ate! It really hurts. One. It's really hurt. It's really hurt. It's really hurt. Lumusong kami dyan. May Chinese up sumaway sa amin. Yeah. Ayaw magalit. Hindi daw pwede maligo. Kanina sa Telenda, mag-video ka ako doon na nag-live ako na nag-video siya. Teka, anak mo ka ka dyan? Natawa ko siya ng muli. Hindi ko na pinost kasi kanina yung post ko. Hindi ba ako na sinabi? Wala na maligo! Hindi pa naman sa salita. Hindi pa na parinig kasi nakasagot ko. Doon pa baba. Wala ate. Naligo nga kami doon eh. Ay, pumunta ka na pinari ko. Kagayahin
sa'yo, magdala ka ng candle. Hindi ka naman magdala ng candle. Ate Manin, how old are you? How old are you? 10 years old, totally. Ouch! Totally, no, time is 4 now. Time is 4. Totally, I'm 46, 10 years old. Then time is 4, kamo naman. Nahulog na. Sa floor. Sa on the floor. Ate Ludi, kain na. Hello. Kain na tayo. Kain na kayo, kain na. Kain. Spaghetti pa. Yummy? Uy, masarap ang saka ano. Hi, Ate Pam. Hello. Hello, Ate Florence. Ah, Sabi ko ano, Puntahan nyo na, puntahan nyo na. may lag pa yun? yeah. Ayun o. Ayun, takad daw, takad. Ah, video? Ano si Ate? Nagkatato mo to. Hindi ko masyadong matil. Kili-kili. Dapat natural. Natural. Oh, teka lang. Pagka tayong adobo mo na. Pagka tayo. Ano eh? Dapat hindi nyo nilagyan. Ate, dito? O dito? Diretso lang? Damay pa si Glinda. Kaingay na nga. Nagpapasuna pa. Diretso lang? Dito o dito? Ito na tayo. No swimming daw. Asa na yun si maliit na babae? Baka maiwan na yun. Uwian na! Yay! Tapos na ang stop na isa.